We're the magnitude of Ion City. Aksyon Balita! Our congresswomen, our board members, and the Of course, ang ato ang local nato na production na usay makita nato diri ang ato ang bayawan ones nato na mga produkto. Of course, ang bayi-bayi may amo ang food yun diri kasi sa bayawan pag apoy mga ubang mga produkto na made by our local bayawanon so muna na bayawans. And of course, natay tuna every day, natay tuna diri fresh sashimi natong baligya para sa mga ato ang mga katawhan diri sa Muanhi. Kaya sa mo palit og fresh tuna na sashimi na diri sa atua. So I'm inviting each and everyone. Suro mo diri sa Bayawan booth diri sa Buglasan 2025 diri sa Capitol area. Thank you. Ato of course sa Bayawan ato ang ato ang kuan ato no, a day tourist no daghang suli dito ang ato ang view gikan sa San Roque padulong sa Baybayon ang ato ang Niludhan Falls, ato ang mga daghang mga ang ato ang mga falls na lain ay Lourdes Falls nato, ang ato ang mga trekking nato na ganahan ato ang mag outback nato nakasuruyan nato dito sa turismo napay kasuriyan sa Bayawan. Just visit our tourism office or our webpage na tagalahan kasuriyan. Lain-laing mga kaganahan sa katawan ato nang gina-accept pod sila. Upcoming Bayawan City Market, no? So we're gonna be a market because our market's about it was built in 1993 yet, and it's about puno na kayo ang parking lisod na pod ang magatawan nakadagan ng katawan. So we're building a new market. Hopefully at it will be awarded before the end of the year. It's about 800 million ang ato ang market. Ang area is about 2 hectares, almost including maybe parking, almost 3 hectares. what's the extent on that? Of course, dagan na siya, no? It's sprawling siya tos kadako. It will just be a one story, sprawling siya. And it's a concept of for the people of Bayawan and for the atong market na atong makatawan masayon, no? Palit, comfortable, and na mga commercial foods at tubangan. We're the magnitude of Ion City.